Baba na for GG1, that's one. Engine overhaul. Lagapak ang andar. Diba? Shout out dyan sa taga. May balik pa kaya ang goal? Kalat-kalat na yan ah. Oh, kalat-kalat yung makina. Asan na yung piston na ano? Ginawang sampol? Di pa yung dalawa, maganda pa. So, palit na yung apat. Connecting rod, bantay. Wala mga problema connecting rod no? Oh. Problema ba? Para may kunat ba? Di ba bingkong? Di ba baloktot? Di ba no? Ito. Kinain ng kapalaran. Kinain ng kapalaran. Kabila wala. Yung isa kabilaan. Di na lang sampol yung isa. Nagsulputan ng langis sa intake at exhaust. Puro carbon. May balik pa kaya yan? Gutay-gutay na. Doon pa sigunyal. Buti yung sigunyal lang tama, makintab. Pero yung piston talaga ang ano. Saka yung slip, tinamaan. Shoutout sa taga-kiskis ng mga dumi. Mga tinga. Pre! Shoutout! Isa, shoutout Jimboy. Oh, nauhaw na to. Inom na to ng tubig. Ah, kala ko tubig. Tubo pala. Yan, maglilinis pa ng mga dapat linisin bago buuhin. Dahil kaya yan. Hindi naman basta ano lang, salpak lang. Linisin natin bago tayo balik para pag salpak ng makina. Bago tignan. Linisin natin ng crudo. Nilinis pala nila ng crudo, hindi pala natin, sila pala. Yan na yun. Yan. Na. Ako meron din ako kilala niyan. Oo. Ayan. Pa isa. Nakatuwad yung isa. Ayun, yung isa nakatuwad. Ayun o. Katuwad pa yung isa. Yung isa nakatuwad pa. Oo. Katuwad pa yung isa. Kung GG1 din yun. Ang issue na lang yan ay ano lang yung check engine. Kailangan kumatanggal yung check engine. Ito. Yan. Dahil lost kagahintang nito. Butas ang pitaka nito. Yan. Pero ito pang ano lang. Gawang pang buhay-buhay lang tayo. No? Yan. Meron tayong ano, nagkakalibrate ng indicators, electrical problem, engine overhaul, baba transmission overhaul. Ayan. Ang problema nito mga kaibigan. Kahapon pinuntahan ko itong RPM hindi gumagana. Gumandar. Pati itong speedometer hindi rin gumagana. Pati itong indicator, ay itong temperature gauge hindi rin gumagana. Itong fuel gauge hindi rin gumagana. Kaso tinamaan ng fuel gauge. So siya sila. Tapos ang gumagana na ngayon, napagana ko na si RPM, si speedometer, tapos si temperature gauge. Ang importante dyan, para mabuo lahat, gagana lahat, masama itong fuel gauge, papalitan ng buong panel gauge dahil nagkaroon to ng shortage itong sa fuel gauge. Ayan. Ang kahapon wala yan, wala, hindi maangat. Pag ganyan noon pa lang ng susi, yung temperature gauge hindi maangat yan. Ngayon maangat na. Tapos pumuputok ang fuse. May pumuputok. Yan. Kakahapon yung RPM hindi gumagana. Ngayon pag pinandar, meron na yan. Yung check engine na lang, tatanggalin ko dyan. Ito. May pinapabili lang akong module. Dahil ayaw mabura sa scanner natin. Ayan. Pagana ko na yan. RPM. Gana na yan. Tapos, kahit may check engine yan, wala low power yan. Yellow power. Sagad yan, red light yan. Pero dati naman na may check engine yan, kailangan ko din mawala yung check engine. Tapos, yung temperature gauge gumana na rin. Yung check engine kasi hindi gumagana talaga yan. Ay, yung RPM. Speedometer gumagana na yan pag pinatak ko. Yung fuel gauge talaga sila na. Kailangan palitan ng bago. Tinisting ko na rin ng ibang panel gauge. Ayos naman. Itong kanya sila. Yung check engine na lang. Talaga. Kanina nawala. Ay, bumalik. Kailangan may module na inano. Ayun lang. Okay, 6 wheel yan. Was ganun kaintang. 4GG1-1. Oh. Ha? Gears ha? Saan? Alin dito? Ay, tama? May tayod? Ay, ito nga sinasabi ko. Kaya wala sa timing. Diyan na. May sardinas. May dinata naman dyan. Huwag na natin magluto. Ito ang issue nito. Kaya pala hindi ma-timing namin kapon. Kaya sinubukan bago baklasin. Pero hindi ma-timing. Ayan.